Begi pag-birthday lo. Ay, ang mahal ni Superman. Ay, Superman ako na, Master Jordan. Kaya katabong Master Rapper. Nanong hindi naman yaman. Ano po, ay, kumpleto lang yung warak-warak po kayo niyo. Ano po? Makipag-birthday lang yung warak-warak. Happy birthday, Puso! Thanks. Yung warak-warak, chula ka yan. I-guess mo lang ka yan. Na? Ano, tweet, oh? Ay, kumpleto lang. May katabala-talabi rin warak-warak kanini. Ayan po, collaboration kang Chef, Chef Ram, oh? Lunch. I'm not gonna eat lunch. Ayan po, may katabala-labi rin warak-warak kanini. Ayan po, ay, kanyama kanina tabalo. Tanong may pakalano na rin warak-warak kanini. China. Ano naman? Magsino na ba kalagan? 1, 2, Ako? Kasayada? Ito! Mahala kayo! Okay! Ano ba sing? Yun na. Habi ako ka rin. Ay, pwede warak-warak ko. Wawa, nakakagyan. O, tiyo ba magkantang birthday? Happy birthday, warak-warak! Ha? Master! Magkanta ko ba happy birthday? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Mama to you! Ay, tama. Iwas na namin. Happy birthday! Happy birthday! You love it ako. Ora po, kabisi na rin warak-warak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan po, happy birthday po siya. Thank you for everything, yeah. Ayan po. Huwag kang tita Tete, 100 mukha ako 1,000 na mo. Dapat baliktad. Ayan po, may nalang mga ding... May nalang mga ding palipi ng mamito rin, no? Karakalda na? Ayan, may kuya, pilalanganak lang yun rin, no? Pinakadagdagan, no? Ayan po, tawag. Happy birthday ni Buso at Birthday ko doon. birthday na rin, birthday. Ano nga sabi mo, Gabriel? Seafoods. Gabriel, nga sabi mo. Na? Ano yung ano nga sabi yan? Hindi ka na nga sabi mo. Happy birthday. Happy birthday ka na nga sabi mo. Kay Bruno? Minutuin ka na. Ay, happy pala mga seafoods na eh. Mangan na. Gabi ah. Bisaya pa ka na ito. Ay, happy Master Jordan. Kabit na. Wait, oh. Ay, ni po happy birthday to... Yung kata mo Master Rapper, oh. Palik naman. Oh. Kaya po, abay, Mr. Bulbul, oh. Ba, abatan niya yan, Bisaya po. Abatan niya yan, Bisaya po. Ay, kagi sa kata mo. Kaya po, at makipangalan rin kayo. Deng warak-warak.